Mga kabayan, ang orasan natin alas 6:30 ng umaga. Medyo umaga tayo para makarami tayo po sa ating programa. Ito sa programa Halo-Halo Special Opinion, Balita at iba pa. Ka-partner ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, Informative News Authority Online. Palagay ko gising na ang iba. Yung iba yung mga nag-fasting hindi pagising. Pero nakadasal na sila ng sala subo. Yung padya. Yung mga sambayang padya. Ako'y kanina pa ay bakit ka? Di ba ipagpatuloy natin ay naka-live naman tayo sa iba. Medyo bakit ito na ganon ng itong Facebook ito. Tingnan natin. Naging ganon ng kalabasan noon. No? Pero tuloy-tuloy ang programa natin dito sa araw nito ay maglupang hiniran muna tayo, no? Magloko-loko itong Facebook, ha? Sana yung lupang hinirang. Ayan na. Okay, pasensya na hindi nakuha ng Facebook ang lupang hinirang pero sa isang gamit natin ay okay naman na, di ba? So, ganun lang po. Kasi internet So, nakuha po yung isa pero yung dito sa Facebook hindi po nabuo yung ang lupang hinirang. Okay man. So, magpakialam muna tayo and then maghimay-himay tayo ng pangunahing balitang sa umaga nito. Ang Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa ay tumatalakay sa medyo pang kasalukuyan at napapanahon. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Then ang unang bukso ng ating balita, the threat and negotiating with the terrorists, forget about it. Napaka-strong statement dito, napaka-harsh statement. Itong si President Rodrigo Duterte po mga kaibigan. Pero bago natin basahin ang balita ito, maghanap buhay naman ito ang
ating himpilan po mga kaibigan. Uy, ano ta? Maganda ka sa kabasakan. Magpalupat og tabanog. O sige, at tatalo mo sa tuloy sa kuryente. Pwede makatkat dito. Ops. Asa man mo mga to ha? Kabalo ba mo nga delikado magduwa-duol sa turis sa kuryente? Ganong delikado man nang. Ay nako, pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentehan unya mo. Maupon na pwedeng mahitabo ninyo o mukatkat mo anang turis sa kuryente. Ala, lupa di ay no? Mao jud, mauna, ngayaw mo pagduwa-duwa dito ha? Timanin jud na ninyo. Oo, manang. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Higpas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil magdulot ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Bantay Baterya. Hoy, pre, ayaw magsunog na. Ano naman, pre? Naghangyo ang NGCP na likaya ng mga butang na magkahatag og peligro na makabog na grass fire sunod sa mga transmission structures. Ilabi na karoon na sa perpili. Uga kaayo ang mga sagbot na dali lang kaindakton sa kalayo. Gamay naman kayo ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero diha magsugod ang peligro. Gani, doon ang pa'y ubang kilidi. Sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures. Pagtao doon mga atinas o pagtukod ng kabalayan o kung sa mga struktura na maghahatag o peligro. Kung sa likaya ang mga butang na maghahatag o kadaot sa atong paligid, ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabalik ba? Pag mabinantayon, kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hoy, pre, ayaw magsunog na. Ano naman, pre? Naghangyo ang NGCP na likaya ng mga butang na maghahatag og peligro na makabog na grass fire sunod sa mga transmission structures. Gamay naman kayo ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero diha magsugod ang peligro. Gani, doon ang pa'y ubang kilidi. Sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures. Pagtao doon mga atinas o pagtukod ng kabalayan o kung sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Pusa likaya ang mga butang na maghahatag o kadaot sa atong paligid. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pabalik ba? Pag mabinantayon, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Balikan natin ang hanap buhay. Basahin muna natin ang balita ito. Pero maghahanap buhay pa muna. No? Saka, importante ang hanap buhay. Hindi pwede walang hanap buhay. Administration of Minimum Balita at Ibapa brought to you by Picante Pizza and Picante Product. Ang Picante Pizza at Picante Product ay matatagpuan po dyan sa Absdamahan City. May tatong branch na sinagyan sa Absdamahan City. Tama, mag-Picante Pizza at Picante Product ay ang mga masarap na pagkain ay ito ay halal na pagkain. Okay, tama na. So, bago ko basahin ang balita ito, pasalamatan ko muna itong sa napahinto kami dyan sa pag-assist po ni Nasa Dalagan. Sa aming sasakyan ay tumirik po ang ating antigong sasakyan. Itong si Nasa Dalagan at saka itong butihing asawa ay si Annabel po siya sa Barangay Johnson. BARRERA poblasyon po ng Sara, Balabagan, municipality po ng Balabagan. So, nakatulog kami isang gabi, tumirik po ang aming sasakyan po diyan. Galing ko po kami sa Lanao del Sur. Salamatan natin si
itong si Nasser Dalagan at butihin po may asawa si Annabel. Maraming salamat po. Utang namin sa loob o pag-assist nyo sa amin. Itong nasira po ang aming sasakyan. Tapos kumuha siya ng mekaniko po dyan sa lugar nila. Itong si Nasser Dalagan. Pag daan ko dyan na sir, dadanan kita muli. Nasser Dalagan. Ayan po ang programa natin. Mga kababayan, mga kapatid, mga suki, mga tagapakinig dito sa programa ay matigas pa rin ang panindigan ng ating Pangulo ay sa pagpuksa na itong mga mauti at combine po ng Abu Sayyaf Group. Yan po, no? Nag-release ng video. Kaya sinabi ko nag-release ng video itong ay mandirigma ng Arabic speaking itong si Estilon Hapilon. Ang nickname pala niya ay itong si Ustad sa Estilon Totoni Hapilon. Sinabi niya si Presidente isang tagut. Makaintindi ng salitang Arabo kung anong tagut. Hindi na ako mag-meaning ang kung anong ibig sabihin tagut. Kayo mga taga-paliwanag na mga scholar ng Arabic, paliwanag niyo sa amin itong kung anong salitang tagut. Naalala ko ito, magbasa-basa ko, pag-research ko sa mga libro, itong salitang tagut ay ginagamit lang nung mga panahon ng Propeta Muhammad. Peace be upon him. Nung siya ay tayo ng agama Islam po sa lupang Saudi Arabia. At saka na rin kasali na rin ang buong mundo po sa kanyang paglaban sa mga sinasabi niya tagut. Tayo salitang tagut po ay binitawan ng mandirigmang itong ay si Ustad Hapilon Ustad Estilon Hapilon at Totoni Estilon. Napakabigat yun na salita itong tagut. Maintindihan po yan ng mga mag-aaral ng Arabic term itong tagut po mga kaibigan. Yan. In-increase po, tinaasan ang bounty, paano po mahuli itong pinaka-elusive itong si Totoni Hapilon. Nataasan ng Pangulo ng Pilipinas, itong bounty niya ay maging 10 million, iba pa ang 5 million po ay galing po naman sa US government. So yan po ang historia ng mga digmaan sa magdadalawang linggo na. Meron ako pinakita po ng picture kahapon sa aking page kung paano po kalakas ng mga precision pamatayan na ginamit diyan sa pag-surgical bombing po diyan sa Marawi City. Flat ground po ang resulta ng mga bombing na napakalakas po. Pinost po yun ni Raisa Robles and then kinuha ko sinare ko sa aking page din. Talagang napakatindi po ang pinsala po ng galing bombing po dyan galing po sa Armed Forces of the Philippines na tawag na surgical bombing. And then itong mga ulama, mga sultanate ng Marawi ay nanawagan na ihinto
ihinto muna itong bakbakan dyan sa Marawi. Yung mga grupo ng mga, nung Sabado, nag-conference sa Cagayan de Oro, itong mga grupo po ng mga sultanate naman humingi sa ating Pangulo na itigil po ang bakbakan dyan po mga kaibigan sa Marawi City. Palagay ko damage na damage talaga ang ekonomiya ng Marawi City. Kumulang may 100,000 ang mga residente po dyan mismo sa Marawi City. Yan ang center of commerce nila. Tinatawag na the only Islamic city in the Philippines. Halos 90% ay mga grupo ng Muslim Maranao po dyan sa Marawi City. So ngayon, wala silang hanap buhay, walang kabuhayan. Mga negosyo nila ay nagsarado. So talagang hirap na hirap po ang mga taga-Marawi. Mabuti itong nila Toto Mangudato, nila Mujib Hataman, at saka ibang LGO na ng ARM, pati sa basilan ng mayors ng sumisip, itong si Mayor Bulamboy Hataman ng padala rin mga bigas po dyan sa mga nangyari po dyan sa kaguluhan po sa Marawi City. So, magpasalamat kayo sa kanila. Kung hindi mga meron relief, iwan ko na lang itong kung ano nangyari po dyan sa Marawi City. Mga pamangkin ko, wala nakatigil na pag-check sa akin. Humingi ng tulong po mga kaibigan para meron sila makaperform sa ng fasting nila. Diyan po mga pamangkin ko Maranao. Kasi dalawang kapatid ko ay nakaasawa po ng Maranao po mga kaibigan. Kaya alam ko yung mga situation diyan mga kaibigan. Dalawang kapatid ko, mga dugo ko, may mga dugong Maranao din dyan sa Marawi. And then meron din sila yan dyan sa Metro Manila. So, magkalat na. Yung ang damahan po pati sa Marawi City, meron na rin. Pati rito sa mga Maguindanao, yung anak ko naman panganay ay nakasawa po ng Maguindanon. Babae pa Maguindanon, ng anak ko naman ay lalaki ay nakasawa po ng Maguindanon. So, kaya nagkalat itong dugo po ng damahan. Meron din akong anak na isa, may dugong kausog naman po ang iba riyan. Mix na lang. Sa intermarriage, nakaasawa ng mga bundungso ko, nakaasawa naman ng sama pangingi, ikakasal lang. And then ito ang susunod naman, mix naman po. So, ang asawa niya at saka itong sama pangingi. So, yan, mix. Kaya nagkalat itong hanggan natin po mga kaibigan. Sa kabutihan, sa swerte, ganun talagang buhay. Okay na mga kaibigan. So basahin natin ang detalye ng news. Napaka matindi po binitawan na ito. Nasa Cebu pala itong Pangulong Duterte. Paano kaya ginawa niya sa Cebu? Talagang very critical ang kalagayan natin ay natatakot ko sa binanggit niya noon na magkaroon ng incessive war dito sa Mindanao, hindi na mapigilan. Kaya nga medyo ay alam nyo ay medyo kabado tayo mga kaibigan. Sa totoo lang, ang inyong abang lingkod medyo kabado po mga kaibigan. Mga mabagyat na binabanggit po ng mga mandirigma ng galing kanila isnilon. Kaya po ay medyo na ano talaga. Medyo kinakabahan po mga kaibigan. So, huwag naman sana. Huwag abot doon sa level na yon. Yung mga video po pagsira ng simbahan dyan sa Marawi City, nakaanting po ng puso po mga kaibigan. Binaktas
itong mga rebulto po ng nila, itong sino ba yun? Nanay Maria ba yun? Itong itong Pope Francis, at itong isa ay mahirap na banggitin talaga sa on the air. So, matindi. Matindi talaga ang kalagayan natin ngayon. Ang akin na lang ay bilang gusto ng kapayapaan, sampunang mga iba dyan ay manalangin na lang po tayo na walang hindi mapag-grabe itong sitwasyon, mapaupa itong problema po mga kaibigan, magkaroon po ng ceasefire, dyan po sa bakbakan po sa Marawi City. Talagang totally damaged po dyan. Kwento ng mga relatives natin dyan ay talagang sobra-sobra po ang nangyari po dyan. Nagkataon kasi buwan ng Ramadan po mga kaibigan. Kung mga regular ng mansa na yan, hindi ganun po ang ka-emotional po ng mga kababayan natin po mga kaibigan. So, manalangin tayo. Walang hindi tuloy-tuloy itong level ng hindi tuloy-tuloy po itong digmaan sa Marawi City na hanggang makontain lang doon muna po ang problema dyan po sa Marawi City. Grabe. Oh God, Allah help us. Sana manatili mapayapa ang bansang Pilipinas po mga kaibigan. Doon ako natakot sa salitang tagut. Tagut po mga kaibigan. Duterte negotiating with terrorists, forget about it. Cebu President Rodrigo Duterte is not inclined to enter into any negotiation with the Mauti group that continues to pound the city of Marawi. Patayin na ninyong lahat, ang hawak ninyo, hindi ako makipag-usap sa inyo. The President said in his speech during his visit to Mactan, Benito Ibion Air Base in Lapu-Lapu City Sunday. Duterte spoke before hundreds of government troops to personally express his gratitude to those who defend Bohol from Abu Sayyaf bandits who tried to disrupt peace in the province. As for the encounter, Marawi, the president confidently said that the government forces have all assets to fight against the terrorists. But he is also taking into consideration those who might be affected, which is keeping him from waging all-out offense against the terror group. All I need to do is to use our assets. Itong mga terorista, kayang-kaya ito ng ating gobyerno, but we cannot fight just like the rebel also. Kasi tayo, we are mandated to preserve the country and the people, he said. Okay, kung talagang purbusin yan, kayang-kaya pero epekto ng pagpurbus po, yan ang masakit po mga kaibigan, ay yung cycle ng violence po, ay yan ang pinakamahirap po mga kaibigan. Patay nga si Isnilon, patay nga itong mga Mauti, pero yung cycle, paulit-ulit na yan, walang hangganan po mga kaibigan. Patay na sila, lahat ng patay na yan, halimbawa mga 100 patay na purbos na lahat yan, pero yung cycle, yung mga kamag-anak ni Mauti, kamag-anak ni Isnilon, yung kamag-anak, wala nang tigil po hanggang tayo ay maubos na mamatay po mga kaibigan. Yan ang pag-aralan ng mga brain ng mga sa katastasan ng government natin. Yan ang pag-aralan yung cycle, paano may stop ng cycle po yan ng kaguluhan dito sa ating bansa, lalo na sa Mindanao po mga kaibigan. Walang hangganan kung gano'n na lang, walang hangganan. Matay yung mga grupo na yan, papalit, mas lalo pang dumami. Yan po ang pinaka-problema mga kaibigan. So yan, yung mga bright dyan,
yung mga matitinding may pag-isip yan sa kapayapaan, yan po dapat sa pag-aralan nila mga kaibigan. Meanwhile, Duterte addressed those military officers and the officials who have planned staging panglumuhang model ako mapaiyak dito eh. Staging ko against his administration to think twice and tackle dissatisfaction in a diplomatic way. Diplomasya, yung diplomatic engagement, dapat ay pinairal po dyan. Pakiusap pa. Pag-usap, pakiusap, yan ang the best solution po sa pag-hinto ng kaguluhan yan dito sa ating bansa. Maraming na sumubok, ilang 100 years na sumubok, pagmapuksa yung wala rin katapusan po mga kaibigan. Kaya dapat yung mga matatalino dyan, may utak, mag-isip kung paano mahinto yung cycle of violence. Tell me, we can always make an arrangement. You don't have to kill me, Duterte said. Duterte has already included a military official. In his cabinet, he said that he is willing to add more to use the least define necessary. I'm not asking for any personal loyalty. Just remain true to the flag of the Constitution, he said. Ayan po ang panindigan ng ating matigas na Pangulo, itong si President Rodrigo Roa Duterte. Kaya yan po ang unang bugso natin ng balita. Maghanap buhay muna tayo po mga kaibigan, no? Okay. Ano ang special opinion balita at ipapabot kayo by Duterte Pizza and Duterte Product. Ang Duterte Pizza at Duterte Product ay matatagpuan po dyan sa Cotabato City. May tatong branch na sila dyan sa Cotabato City. Tama, ang Duterte Pizza at Duterte Product, mayroon mga masarap na pagkain ay dito ay halal na pagkain. Okay. Dagdagan natin ang nabuhay muna. Oy, pre, asa ka ito? Ay, ano ito ko na George? Magbasa mo ka rito, pre. Kung tapang pre lagi, magtukod ba sila o balay? Mao ba? Asa po David, pre? Ingon ni George, gaduol ba daw sa may transmission structure? Usa? Mao ka na, kukuyo ko ni mo. Iba ba kasi, pre? Dili, wato ko. Aron tayo baluan sila, na dili ayaw na buhaton. Tungkol kipautang sa delikado ang kinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Mao ba niya, pre? Manana, dili na magpugay ang magpungan sila. Usa ni kayo ang mga butang na maghahatag o kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabait ba? Ang mabinantayon kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ito? Ay, ano ito ko na George? Magbasa mo ka rito, pre. Kung tapang pre lagi, magtukod ba sila o balay? Mao ba? Asa po David, pre? Ingon ni George, gaduol ba daw sa may transmission structure? Usa? Mao ka na, kukuyo ko ni mo. Iba ba kasi, pre? Dili, wato ko. Aron tayo baluan sila, na dili maayaw na buhaton. Tungkol kipautang sa delikado ang kinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Mao ba niya, pre? Manana, dili na magpugay ang magpungan sila. Usa ni kayo ang mga butang na maghahatag o kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabait ba? Pag mapinantayon, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, nasayod na ba ka? Nanahimiti ko ba sa buntag sa tanang gwardya? Pre, kung sa naibilingan, sumala sa mimo, pre. Doon ay kanabutan sa itapong kawat sa mga wire sa kuryente. Ay, wala po na. Pinawag ko sa mga tao, wala sila masayang kung sa delikado ng buhat. Tinuod yun na, pre. Dahil ano maakot, kung ibuntag pa nila sa Pilipino, ang kinabuhi. Kampiyo sa kapay, kapitan sa wire. Hala,
Selas katauhan, pre. Ang pagpakawat nila sa mga sa mga Wala na. this transmission. Kita gyud kung kana nang mahimong alakot. Wala na. Ito ka, pre. Pagilagdag na wala. Mag-news. Katungkol ilang transmission. Mag-news ako. Ang pinugsupay sa kuryente. Ay, Mag-news damay ka tanan, pre. sa programa. Buksa ni kayo ang mga butang na makahatag og kadaot sa atong palibot ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaik pag mabinantayon kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTGP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, anak ka, maganda ka sa kabasakan. Magpalupat og tabanog. O sige, adto ta dungo sa tuloy sa kuryente. Pwede makatkat dito. Ops. Asa man mo mangadto ha? Kabalo ba mo nga delikado magbuwa duol sa turig sa kuryente? Ganong delikado man nang. Ay nako, pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maupon na pwedeng mahitabo ninyo o mukatkat mo anang turig sa kuryente. Ala, luka di ay no? Mao jud, mauna, ngayaw mo pagduwa-duwa dito ha? Di manid yun na ninyo. Oo, manang. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTGP, National Grid Corporation of the Philippines. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil, magdulot ng brownout o magkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Bantay Baterya. Ay, maraming salamat. Itong si Cardinal Tagle, what happened to humanity? Medyo na-worry na itong si Cardinal Tagle. Basahin natin ang detalye ng balita. Ano ba itong sinasabi niya? Cardinal Tagle side, the Marawi sa classes direct and the resort toward Manila, an example of a modern world that throws away its values. Okay. Pentecost, Recollection, Manila, Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle, ordered a recollection on the Pentecost Sunday, June 4, 2017, at the Smart Araneta Coliseum in Quezon City, Quezon City, Manila, Philippines. Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle challenged Catholics on Sunday, June 4, to overcome barriers and division to the face of a conflict such as the recent clashes in the southern Philippines. Tagle cited Marawi City clashes and the resort world Manila as examples of a modern world that throws away its values. All this even lead us to ask, what has happened to humanity? Tagle said the Pentecost recollection, named after his TV show, The World Exposed. How would it be possible for the human beings to hurt other human beings? The Cardinal added, saying that incident like this shows seeds of a distrust, division, further biases, and prejudices. Move ito, alam niyo ito, si Cardinal Tagle. Itong problema kasi itong biases and prejudices, yung seeds of distrust and division, ay kung hindi maalis sa ating puso, wala po yan kahinatnan problema rin ng problema po mga kaibigan. Dapat mo naalisin yan Cardinal Tagle, yung mga distrust, yung mga prejudices, yung mga bigotry, yung mga hatred, maalis pa diyan sa puso natin. Pero kung habang nandiyan ay labas lang sa salita and then sa gawa, ay wala din na pagkamalaking barriers po sa ating
pangaraw-araw pagsalamuha po sa ating lipunang Pilipinas po mga kaibigan bilang Pilipino mga kaibigan. Iyan po. The need for urging communication in a world that is constructing many barriers and division. Tagli Pentecost recollection, the theme One Body in Christ was organized by the Jesuit communication and attended by at least 6,000 people. The Smart Araneta Coliseum in Quezon City. Sana kaya itong si Vicar Father, itong si Teresito Suganov ngayon po mga kaibigan at saka yung mga kasama niya, hawak pa ba ito ng mga multi-group o Abu Sayyaf hanggang ngayon? Hindi ko na-update ang balita yan. The event was heard on Pentecost Sunday, and the Catholics remember the vision of the Holy Spirit on Jesus' Apostle 50 days after Jesus rose from the dead on Easter. This is considered the birthday. The Catholic Church and Mass reading of this day about unity in diversity, as well as the gift of the Holy Spirit. Okay. Cherish your gift. Cherish your gifts. Sunday recollection Tagle Drive home is joined by mentioning other example barriers in the world. One of these is discriminating against people with Arab sounding names. Okay, mabuti na yan kuwan na. Yung halimbawa ay pangalan ni Abdul Jaman. Kung marinig na si Abdul Jaman, yan ang masama ay siya ay isang muklo. Yan ay hindi mapagkatiwalaan. Hindi pwede itrasa si Abdul Jaman. Yan ay ibig sabihin ni Cardinal Tagle. Okay. In my family name, in Arab sounding, I wonder whether I would be accepted by people, Tagle said, in a mix of English and Filipino. All over the world, we find barriers, a wall being constructed, to explain the promise of building those who would make you win election. Ayan po. The most prominent world leader was promised to build a border war is U.S. President Donald Trump, but Tagle did not mention his name during a Sunday evening. Ganun ba? President Donald Trump daw ay mag-build ng border wall. Tagle said ay nakakapagtaka. Bakit binoboto ng mga tao yaong nagsasabi taasan natin ang mga poder, that's mean yan ang gusto ng nakakarami. It's baffling why do people vote for those who say we will build higher walls. This means this is what the majority want. Tagle also cited the barrier of inequality between the rich and the poor. Here comes this study that showed that 8 richest person in the world, half of the world wealth. Much wealth is being generated, he said. There is a wealth, but it seems nobody wants to address inequality. Payag ba yan ng mga tao? Later, in his recollection, Tagle emphasized the importance of the sharing one gift with others. Tagle said, sometimes we can fall in love with our gifts and forget the giver of the gift. We fall in love with the gift of the Spirit and we forget the Holy Spirit, and then we begin to claim the gift as our own, even as our own achievement.
our own achievement, and when that happens, I rejoice my gift by our I forget the community for which the gift has been given to me. Recognize your gift, be humble also in recognizing what you did not receive. Recognizes the gift of the other, do not be threatened by their gift, he said. Ugly camp is a reflection by illustrating another way of breaking barrier of forgiving others. We don't give up on person, Cardinal said. We should genuinely seek for peace. If I don't want peace, I will not forgive. He said, kung gusto mo naman talaga, walang tigil na warfare, talagang walang forgiveness. Kung tuloy-tuloy ang pagtubos, wala na naman talagang forgiveness doon po sa mga biktima. If you really wanted non-stop warfare, then there will be really no forgiveness. Okay. Forgive means to set free, to set free the person who has hurt you, but you set yourself free, but you set yourself free, prison of revenge and anger, Douglas said. And may those who have hurt others, especially those in authority, release themselves from pride and admit we have done wrong. Itong pride kasi namon sa ating sa puso natin, iyan ang mabigat na kalaban sa ating po mga prinsipyo, sa ating mga pag-isip. Kung madesisyon dahil sa pride mo, ayaw ko, pagbasin ko yan, pagbasin ko lahat yan, patayin ko lahat yan, talagang wala yan na dahil sa pride mo, wala ka ng awa, kailangan matulas mo talaga yan. Ang ganti naman ng tagot ka. Tagot. Ang ganti naman ng kalaban mo ay tagot ka. So, yan pangaral. Cardinal Tagle po, galing po sa mga Catholic. Puntos. Ayan po. Dali, maghanap buhay naman tayo. Okay. Hello, Legislation Opinion Balita at Ibapag, brought to you by Kitante Pizza and Kitante Product. Kitante Pizza at Kitante Product ay matatagpuan po dyan sa Absdamahan City. May tatong branch na sinagyan sa Absdamahan City. Tana, Kitante Pizza at Kitante Product, mayroon na masarap na pagkain ay dito ay halal na pagkain. Okay. Kagda ka nang hanap buhay. Anong oras na? Alas 7:13. Hoy, pre, ayaw magsunog din ha? Yan naman, pre. Naghangyo ang NGCP na likaya ng mga buta na magkahatag og peligro na makabuk na grass fire sunod sa mga transmission structures. Ilabi na karoon na sa upper, pre. Uga kaayo ang mga sagbot na dali lang kain dakton sa kalayo. Gamay naman kayo ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero diha magsugod ang peligro. Gani ito na pa'y ubang gili, sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga tinas, o pagtukod ng kabalayan, o kung sa mga struktura na makahatag ng peligro. Buksa ni kayi ang mga butang na makahatag o kadaog sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaik ba? Pag mapinantayon, kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan, kining pahinumdum hatod kalinyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hoy, pre, ayaw magsunog ka. Yan naman, pre. Naghangyo ang NGCP na likaya ng mga buta na magkahatag ng peligro na makabuk na grass fire sunod sa mga transmission structures. Gamay naman kayo ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero diha magsugod ang peligro. Gani ito na pa'y ubang gili, sama sa papananong ng kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga tinas, o pagtukod ng kabalayan, o kung sa mga struktura na magkahatag ng peligro. Buksa ni kayi ang mga butang na makahatag o kadaog sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaik ba? Pag mapinantayon, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NGCP,
National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? Ay, want to win, George. Mag-usa pa ka rito, pre. Tutabang pre lang, ipagtukod ba sila o walay? Oh, mao ba? Asa po David, pre? Ingon ni George nga doon ba daw sa may transmission structure? Usa? Oh, mao ka na, kukunin ko nimo. Tutabang kasi, pre. Dili, wato ko. Aron tayo paluan sila na dili maayaw na buhaton. Tungod kipautang sa delikadong ilang kinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Mao ba niya, pre? Anara, dili na magpugay kung mapugan sila. Usa ni kayi ang mga butang nga makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabait ba? Ang mabinantayon kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? Ay, want to win, George. Mag-usa pa ka rito, pre. Tutabang pre lang, ipagtukod ba sila o balay? Oh, mao ba? Asa po David, pre? Ingon ni George nga doon ba daw sa may transmission structure? Usa? Oh, mao ka na, kukunin ko nimo. Tutabang kasi, pre. Dili, wato ko. Aron tayo baluan sila nga dili maayaw na buhaton. Tungod kipautang sa delikadong ilang kinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Mao ba niya, pre? Anara, dili na magpugay kung mapugan sila. Usa ni kayi ang mga butang nga makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabait ba? Ang mapinantayon, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Grid Corporation of the Philippines. Dagdagan natin ang balita. Punta naman tayo sa London. Alleged London attacker was a known radical Islamist. London, one of the men believed to have carried out the deadly weekend attack. In central London was a known radical Islamist, was unfurling a black flag resembling the one used by the Islamic State group and raised the suspicion. The neighbor, after allegedly trying to lure local youngster to join his jihadist campaign. Monday, British police identified the man from Shashad, but a 27 years old Pakistani-born Briton, as one of the assailant, is saying he was known to authorities. Though they have no evidence he was planning an attack, they identified a second attacker who was not aroused suspicion prior to Saturday's rampage that killed 7 people. As detailed about that, emerged, however, they prompted the question of whether would have been stopped sooner. He had appeared in the documentary The Jihadist Next Door that aired on British television last year. Neighbors identified Bat from the film footage Monday, pointing to a scene in which he's shown participating in a provocative prayer session at the Regent Park near London, one of the biggest mosques, and helping to display a black flag covered in a white Arabic lettering, similar to the one used by the Islamic State group, which took responsibility for the attack. But is also seen in the film sprawling on the lawn and nodding as he listened to a sermon in which the speaker tells those gathered, "This is not the real life. My dear brothers, this is a passing time for us." But upon Zelo 3 led one neighbor's Rita Gaspari contact police about 18 months ago. The 42 years old mother of 3 was working at the local school when
She noticed that was also known as Abu Muhammad, meeting with local students, trying to draw them into the radicalism. It was wrong, but he was doing just what he said. He kept talking about Islamic State. I got very angry. Salahuddin Jalaluddin, who lived near the Bat, said the alleged assailant has once been rejected from a local mosque for interrupting an imam. Another neighbor, Michael Mimbo, said he saw the bad news in the attack near his home on Saturday, but didn't see who was behind the wheel. He said the vehicle was seen uh, going the wrong way down a one-way street and was later seen speeding off, followed by closely by a small red car. The second alleged attacker was identified by police as Rashid Ridwans, was alternately used the surname of Ekdar and claimed to be Moroccan, Libyan, used a different birthday that could make him either 25 or 30. Authorities said police have not yet released the identity. The third person involved in carrying out the attack on London Bridge, where, where the van was swerved into the pedestrians and in the nearby Borough Market, when the knife wielding assailant is launched and stab anyone in the path. Beside the dead, dozens were wounded, but the men who wore fake suicide vests make themselves look even more imposing. Or they were ultimately shot and killed by police, were rather taken into custody, have since been released. All of this happened just 8 minutes ago. Police have won praise for the response. Thus led a political fight certain to dominate the one in day before Thursday's national election. The campaign roared back into public view Monday after a one-day hiatus. Prime Minister Theresa May and Labour Party leader Jeremy Corbyn trading blame over one another security stances. May served as Home Secretary for 6 years, for becoming Prime Minister last year, a period in which the number of police dropped by about 20,000 officers. The fact provided a line attack for Corbyn, who called on May to resign even as he said the best remedy was to vote her out. There is an election on Thursday. That's the chance, he said, citing an appalling cut in police stopping levels. We are calling for a restoration of the police numbers, and there is a call being made for her to go because what is done on the police number. May said she has protected the police budgets and increased the number of armed officers and much Corbyn's finger, pointing with some of her own, saying her opponent wasn't fit to suffer Britain at a time of a hate and threat. We have given increased power to the police to be able to deal with the terrorist powers with Jeremy Corbyn has boasted he has always opposed, she said. Given the speed with which the attack was ended, it wasn't clear whether having more police it would have prevented it, but question persisted over whether the investigation had the resources to look into such a complaint and whether crucial opportunities were missed
that could be saved life. It was the third attack in as many months were suspected been the radar of the British authorities. Under the British government counter-terrorism program, residents are encouraged to alert police to suspicious activity. Police then cross-check whether the person has been reported for similar activity. From there, the number of scenarios can unfold, matter can be dropped, or if the complaint seems warranted, police and security official can open an investigation. The real test comes determining whether the person has been potential to become a violent and what resources are available. Investigate watching a suspect around the clock can require some 20%, 20 officer or security agent. That is the awkward question going forward, said Andrew Silke, was advised to the House on Common Preventing Violent Extremism. A message should have been passed onto the counterterrorism section, and if the resort had some degree of credibility, assessment would have had to have been made. There is a genuine question mark about this now and how the government risk assessment framework is weighted given the recent attack. It looked like people who were on the radar, but somehow they were still able to carry our attack. Police have foiled 18 terror plots since 2013, another managing 500 active investigations involving around 3,000 individuals at any one time, according to the two security sources, who spoke on condition of anonymity because they were not authorized to speak about ongoing investigation. Aba pa ito, no? Some 20,000 others suspect, however, on the periphery according to the sources. Break muna tayo bago magpatuloy ang balita. Administration opinion balita ating mapabot kayo by Bikante Pizza and Bikante Product. Bikante Pizza at Bikante Product ay matatagpuan po dyan sa Cotabato City, may tatlong branch na sila dyan sa Cotabato City. Ano? Bikante Pizza at Bikante Product, kaya kung mga masarap na pagkain ay ito ay halal na pagkain. Pre, nasa'yo na ko. Lain din ko sa bukas na rin dyan. Wah, pre, kung sa naibigan, sumala sa bimo. Muna ka nabutang sa ilang kawan sa mga wires sa kliyente. Ay, walang ipunan. Nadaon ko sa mga tao. Para sila masaya kung sa delikado ang ilang pagbuhat. Tinood yun ang pre, naghanang makit. Kung ibutan pa nila sa Pilipino. Kapit sa kapit ng kabigat sa pre. Muna yung ilang masaya sa katawan pre. Ang mag-awat nila sa wires na iyang high voltage transmission. Itagyan ko na ng mahimong alakot. Sakto ka pre, mag-iagdan ng wire. Pagkatingko nila transmission. Inungdan ng mga direksyon ay sa kliyente. Ay, paunang damay na tanang pre. Uksa li kayo ang mabutang na makahatag o kadamog sa atong palit. Ilang pinaksulog sa mga transmission structures. Pagbait, ang pagbinantay, ay kinintanan alang usap sa atong kayo. Kinintinong hatod ganito sa NCCP, National Big Corporation of the Philippines. Uy, anak ka, maganda ta sa karasakan, magpalupat og tabano. O sige, adto ta dungo sa tuloy sa kuryente. Pwede mangatkat dito. Ops. Asa man mo mangadto ha? Kabalo ba mo nga delikado magbuwa doon sa turis sa kuryente? Anong delikado man nang? Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabanong sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maupod na pwedeng mahitabo ninyo o mukatkat mo anong turis sa kuryente.
Ala, luka di ay, no? Mao yun, mauna, ayaw mo pagduwa-duwa. Ito ha, di manin yun na ninyo. Oo, manahan. Hinimahilog atong ganinyo sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Mas nadaloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil, magdulot ng brownout o magkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 0298-14545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at nagbantay baterya. Hoy, pre, ayaw magsulong na. Yan naman, pre. Nagkanyo ang NGCP. Ay kaya ng mga buta na magkahatag ng peligro. Na magkabog ng classifier sunod sa mga transmission structures. Ilabi na karoon sa upper pre. Huwag ang kaayo ang masagot. Madali ng kahit akong sa kalayo. Gamay naman kayo ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero, niya magsugod ang peligro. Dahil doon na pa ubang kili. Sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures. Pagtao doon mga atinas. O pagtugod ng kabalayan. Kung sa mga struktura na magkahatag ng peligro. Ugsakli kayo ang utang na makahatag o kadahog sa atong palibot. Ilabi na ang sulog sa mga transmission structures. Mabalik, pag mabilang tayo, ay kinitanan alang usap sa atong kaayuhan. Hinimahilugdong hatod ganinyo sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Okay. Sunod natin ang balita dito. The country's missile terror threat level have been set ay critical in the day after the Manchester concert bombing on May 22 that killed 22 people, reflecting a judgment that an attack might be imminent because accomplices with similar bombing might go on to lose. It was lowered once intelligence agencies were comfortable that this wasn't the case. And the attack was apparently unconnected to Manchester bombing. May had said the attacker, including one outside Parliament in March, weren't connected in any operational sense, being but what they could the perverted ideology of extremist Islam. Okay. Most of the London Underground station that had been shuttered after the attack were reopened, and some residents who had been caught up inside emerged the first time since the violence. Police were not yet releasing the name of the dead, but the thousands of people gathered at the battlefield across the lower bridge and the medieval Tower of London to pay tribute to the victims. It provided a kaleidoscope of London diversity with a Buddhist monk in saffron robes, Christian cleric in purple cassocks, and Muslim in black t-shirt bearing the word "I am a Muslim, ask me anything." He's speaking on those gathered mayor, but he can decry the attackers, saying, "You will not win, we will defeat the terrorists." Ayan po ang balik.
malapit na matapos ang balita natin, SSS extend aid to victim of resort toward Manila incident. Following the untoward incident that took lives of a 37 individual, the resort of Manila in Pasay City last week, the social security system on Monday said victims and family members they filed a claim application in where they said in a funeral parlor. The victim wrote SSS said help was set up in two funeral parlors, namely Veronica and Rizal Funeral Parlor, to facilitate the immediate uh, facilitate immediately the casualties claim. SS initially wanted to set up the harvest in record world premises. They're still in lockdown. You're the individuals, meanwhile, which were brought to San Juan de Dios and Pasay Central Hospital. Given SSS form and were instructed to properly on the requirement needed for filing, SSS also coordinated with the management of the Source World, Manila, and Marriott Hotel, and were provided the official list of the 13 employees and their addresses, and 22 guests who died in the incident to conduct immediate investigation or fact of death, the wake of the casualties that were not interviewed. On the two funeral parlors, the casino management is yet to identify two additional casualties covered from the incident. The date SSS is processing 5 funeral claim application for RWM employees. SSS said is immediately formed a special team that will assist the victim and other family members are the claim that benefit under the state plan of pension fund. So, yan ang balita natin sa mga gato. Ang orasan natin alas 7:38 na. So, the remain of Solon wife in Mexico town today. City of San Fernando, the remain of Elizabeth Panlilio Gonzalez, wife of the Pampanga Representative Aurelio Gonzalez Jr. will be returned home in Mexico town Tuesday, June 6th. One of the government congressman staff said that this would give a friends, relative of Gonzalez and Panlilio families time to pay their respect. Elizabeth remained where earlier at the Heritage and Memorial Park in Taguig City. The men will be transferred to the Anao Parish Church. Interment will be Thursday, June 8th. Elizabeth, 57, is among the 37 people who died in attack at the resort Port Manila in Pasay City on Friday, June 2.
Pampanga lawmaker wife among resort word attack. Fatality is friend of Elizabeth posted. Message of, messages of grief and condolences. Elizabeth paid as well as the Facebook account of her husband. Staff and former employees of the Gonzalez family describe Elizabeth as a soft-spoken, a kind person who always stood behind her husband's political career. Earlier on Sunday, President Rodrigo Duterte with the Representative Gonzalez over his wife dead, visiting wounded soldier in Cagayan de Oro City. Action na balita, attack chopper found stronghold in Marawi City. Marawi City Armed Forces attack, helicopter continued to pound Mount terrorists in Marawi City on Monday, seen in this footage taken by News Manila. Major General Lito Galvez Jr., head of the military command in Western Region on Monday, said as many as 200 fighters from the Modi group and others were still inside Marawi and had been made a preparation advance for a drawn out standoff. The militants stacked weapons and in the most tunnel and basement to prepare for a long siege. Officials said the battle for the control of the city came to end of the second week. The houses were takeover, the C-50 caliber, 38 caliber, and the ammunition are huge and remote. Even if they fight 2 months, they will not just starve here, he said in a news conference. If you look at it, there are underground tunnel in a basement that even a 500-pounder cannot destroy. He underlined the level of organization among fighters linked to the Islamic State group, strong of several hundred, including foreigners from the Indonesia, Malaysia, India, Saudi Arabia, Czechia, and Morocco. Barring question why the fighter had been able to seize an note from the Philippine Army, so long senior military officer said the main problem was about 500 to 600 civilians were still trapped in the urban heart of the town. President Rodrigo Duterte said on Saturday, Marawi City would be fully liberated within 3 days. But on Monday, officials were more circumspect on timing and gave a conflicting estimate of how many combatants were holding out. The area of the town occupied by the militant had shrunk to less than 10% military spokesman, Brigadier General Resto Tutupadilla. Told the news conference, adding that the army was pressing on to meet the 30th deadline, but it was not easy. Complications had been coming out. The continued use of civilian potential hostages that may still be in their hands, the use of places of worship, and other factors that will complicate the battle because of its urban terrain. He said, military chopper made a combat sorties, seen a gunfire rather than smoke billowed in the neighborhood of a town on Monday. A 4 hours ceasefire to
evacuated residents was marred by gunfire on Sunday, leaving hundreds of civilians who have hoped to flee the fighting attack stuck in their home. Padilla said that 1,467 civilians had been rescued so far, and the 500 to 600 is still suffer low on food and water. There are places which we use as passageway to enemy territory where we reach those areas. Sometimes we see our people who are weak cannot move on their own because of lack of food, she said. Presidential spokesman said 100 militants died, 120 militants have died in the battle, along with the 30 government forces. The authorities had put the civilian death toll between 20 and 38. The Delta's claim the Mahuti fighter were financed by drug lord in Mindanao. Okay, drug lord in Mindanao. So, sana kaya yung arrest warrant na sabi nila. May huli daw yung mga drug lord, mga financer po. Ang tugulan nito ay sabi ni President Rodrigo Duterte. Balita ng NDCP ay sabi rito po mga kaibigan, electricity back in MSU Marawi. Pero bago natin ay basahin itong balitang NDCP, magpaalala muna sa advertise nila po mga kaibigan. Okay. Uy, pre, ayaw magsunog. Yan naman, pre. Nagkano ang NDCP. Malikayan mga buta na magkakatang piligro. Makabuk na classifier sunod sa mga transmission structures. Tumoy, ay pre. Damay na lagi, pre. Pero, di ako isugod ang piligro. Yan yung pinapay ubang piligid. Sama sa papanamang kahoy doon sa transmission structures. Pagtao doon mga tinas. O pagtungkol ng kawalihan. Doon sa struktura na magkakatang piligro. Usa ni kay ang butang nga makahatag og kadaog sa atong palig. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabay pa. Ang mapinagtayo. Ininpahinungtong hatod kaninyo sa NDCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? Magtuloy na, George. Pag-usap ka nito, pre. Huwag na ba nila ni magtukot na sila o walay? Oo ba? Asa po David, pre? Ikaw ni George ka doon sa may transmission structure. Usa, o ka na kukunin mo. Di ba? Dili, mandi ko. Parang kay baluan sila na dili malayo. Ato, kung kibautang sa delikadong kinakinabuhi, kung magbalay sa doon sa transmission structures. Oo, dili, pre. Anana, dili na magbalay kung magbukan sila. Usa ni kay ang butang nga makahatag og kadaog sa atong palig. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabay pa. Ang mapinagtayo ay kinitanan alang usab sa atong kaayuhan. Ininpahinungtong hatod kaninyo sa NDCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? Magtuloy na, George. Pag-usap ka nito, pre. Kung abang nila ni magtukot na sila o walay. Oo ba? Asa po David, pre? Ikaw ni George ka doon sa may transmission structure. Usa, o ka na kukunin mo. Di ba? Pre, dili. Mandi ko. Parang kay baluan sila na dili malayo. Ato, kung kibautang sa delikadong kinakinabuhi, kung magbalay sa doon sa transmission structures. Oo, dili, pre. Anana, dili na magbalay kung magbukan sila. Usa ni kay ang butang nga makahatag og kadaog sa atong palig. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabay pa. Ang mapinagtayo,
Kining pahinom ng hatod kaninyo sa NGCP, National Food Corporation of the Philippines. Okay, balitang NGCP muna tayo. Pero bago kayo magbalitang ng NGCP, kalimutan ko yung plugging ko. Itong Namaskar D Restaurant ay huwag nating kalimutan. Pag dito tayo sa Jensen ay kalingaw-lingaw dyan. Galing kayo sa highway ng malapit dyan sa Doctor's Hospital, St. Elizabeth, ipapasok nyo sa SM Mall Jensen ay bandang kanan po lang ang Namaskar D Restaurant. Namaskar D Restaurant ay the real taste of Indian food. Yung mga hindi magpasa ay pwede pumunta dyan. Katulad namin ay may fasting ngayon, hindi pa makakain pa sa araw nito. So, pag pasok nyo, bandang kanan lang, makikita po nyo ang Namaskar D Restaurant. The real taste of Indian food. Gusto nyo kumain ng mga Persian food, itong mga Middle Eastern food, punta kayo dyan sa Namaskar D Restaurant. Restaurant. Halimbawa, dito sa atin walang biryani. Pero dyan sa kanila meron biryani, meron shawarma, meron silang kebabata, meron silang cha na masarap ay chai sa kanila. Ang sarap inumin ng cha nila po mga kaibigan. Meron din naman tayo tininom, pero mas masarap po ang cha nila po mga kaibigan. Meron din silang native food, meron din sila nakahilera ng pagkain dyan. Mamili na kayo mga pagkain nyo, mga fresh milk. Diyan po sa menu nila, handang-handa po itong Namaskar D Restaurant. Ang ambience, napakalamigang system, cooling system. And then meron din silang convenience store. Itong ITP, merchandising, pag-aari po ni Mr. Rama. Yung produkto nila ay imported galing po sa India. Indian product po yan. India product made. Subukan lang. Pasalan itong Namaskar D Restaurant po dyan po sa Santiago Boulevard, harap po ng SM Mall Jensen po. Pwede kayo mag-grocery muna and then kumain dyan po sa Namaskar D Restaurant. So, magbalita na tayo ng NGCP. Ang orasan natin ay 7:53 na. Mabawa ng tapos natin ang oras. Electricity back in MSU Marawi City. Assalamualaikum, Dr. Habib Makayam. No? Salamat yung unang bakbakan niya na interview natin na itong si Makayam po mga kaibigan. Kaya nga nakakuha tayo ng information dyan po sa nangyari po dyan sa Marawi. Former powers back in Mindanao, State University of Marawi after the National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, ties the transmission line which the 3 last May 23, following the terror attack that triggered the ongoing fighting in Marawi City. Despite going firefights, my Rosel Curiano, Regional Communication and Public Affairs Officer said NGCP personnel given a clearance by the Armed Forces of the Philippines on June 3, Saturday to inspect the line. Curiano said the line crew reported gunfire they were doing inspection but decided to proceed with the repair to give a ray of hope those who are still in the university. We are very proud of our team, bravely demonstrated by the substation crew, not left at their post since the hostilities started. Despite the risk, the themselves is fully laudable. I also commend our line crew who conducted repairs amidst audible gunfire
their extraordinary bravery and dedication to public service, something as well as part of the NDCP said. The NDCP also lauded the Army for providing security while line patrol and repairs, ongoing, as well as to provide security to supplies being carried on to NDCP personnel on duty in hostile areas. We assure the public that NDCP is ready to conduct a similar repair and restoration to ensure that power delivery service is continuous to its customers and household consumer, Koreano said. MSU System President Habib Makayong said on June 4 in a Facebook post that the university had lost power since May 24 after lines got damaged by the fighting. I call up the NDCP District 2, their third in Marawi City since then to fix the problem, but they reply that they cannot go to Quebec since because of barriers. They relay is quite understood as caused by the risk, damage, wires, and other accessories, and the problem of passage by the checkpoint along the road as the military are too exceptionally strict as it took 8 hours to reach Marawi or illegal. Travel Makayong said. Thanks to the NDCP, General Parkon, the Marines, and to the MSU PPD staff and the Director Agay Mangundaya, who led himself the fixing of MSU labor power connection and to NDCP that it has been fixed and required other labor. He decided, Makayon Sunday also called on employees of MSU Marawi to report to office Monday and on. We are sure that the campus is peaceful and calling member of the executive committee, executive official, dean, and director that we need to meet on Monday, June 5, plan program our courses of action, what to do, how we will do them, and how can we do them best is yun po ang balitang NDCP. Okay, ano pong balita natin? Balitang lokal, no? Lagi special ang balitang lokal natin. Dito po sa lalawigan ng Sarangani. Okay. Ayun na sa balita or your tutoring alternative learning system, alternative delivery mode, o kindergarten catch-up, program sa sulong karunungan, ipalakda para sa Sarangani. Program, manner sa karunungan, program, ilalong sa buhatan ni Governor Steve Tonggan Sulu. Anaamatod pa sila, firming ipatuto sa gobernador volunteer teachers, prioridad matod pa sa kini nga kalihukan ang mga bata sa kabukiran sa Sarangani. Nagpadayon usam ang pagpahigayon o mga community. Very mode, kini sa mga kabataan, unang lumad nga dili siya makasugod sa klase, gitunol matud pa sa
tugaran, libre, ug delikado nga dekalidad nga education. May mga honorarium nga sa gihatag ang probinsya ngadto sa mga okay. Wala na. Okay. Yan po ang balita po sa Sarangani Province. Wala na. Yun ang balitang Sarangani. Medyo part ata yung pag-sense ng text. May kasunod pa po mga kaibigan. So, yan po galing sa opisina ng Governor ng Sarangani Province, Governor Tichong Bensolan. Yes po, ni Mr. Alan Belicura, 10 na yung mga nakapaligid tagapanulat po dyan sa tabi niya. Maraming salamat. Tuloy-tuloy information po mga gagaling po dyan sa Sarangani. Education, combined development and education, wala na tayong gulo kung educated na tayo lahat. Okay, educated ang taong magutakan na lang. Hindi pagpatayan po mga kaibigan, magutakan na lang pag kapwa tayo ay mga educated po. Basa ko na ito, ha? Basa ko na yung balita ito sa Canada. So, balitang local weather condition tayo mga kaibigan. Tingnan natin ano pa ang maibigay natin ng news sa araw ito. Weather line. Okay, ano ito? Balitang local weather dito sa Takbayan din sa pala ngayon ay po ng session po ng City Hall po ng Jensan, SP Hall ng Jensan. Namunuan po ni Inday Sulimbanyas Nograles at saka itong Sarangani Province session nila. Namuno naman ni Vice Governor Mayor de Berarda. Itong balitang local hangin dito sa Jensan, 76 Fahrenheit. Feel like 76 Fahrenheit, minimum of 76, maximum of 85. Precipitate 0, pressure 29.83 inches, visibility 18 kilometer. At sunset kanina, 5:50 a.m., precipitation 0, 0.70 Fahrenheit, wind chill 82 Fahrenheit. Moonrise di 3 p.m., moonset 2:51 a.m., humidity 80%, precipitate 0. Pressure 29.83 inches, visibility 18 kilometer, sunset 5:24 a.m., sunrise 5:1 a.m., at saka itong saan na napunta yung sunset, sunrise. Wala tayo natin. Okay, sana yung sunset. 5:52 p.m. po ang
front. Kompleto ang balita sa umagang ito. Programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba po partner ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, the only informative news authority online. Maraming salamat po pagpupagay kay pag-suporta. Programa ito para tuloy-tuloy po tayo makapag-news, makapag-bigay information sa inyo lahat. Okay? This has been Absdamahan po sa umagang ito. Araw ng Martes, ayos tayo, Hunyo 6, 2017. Good morning po. Dias po taga Sambuanga. Alam po ay marami dyan na subaybay rin. Mga Middle East, Assalamualaikum, good morning. Magandang umaga po dyan sa Middle East. Maraming magbigay sa atin ng mga feedback. Yan po galing sa Middle East. Saan-saan, naabot ng ating programa po mga kaibigan. Hanggang dito muli, and then pabalik tayo mamayang gabi naman. Pero late na mamayang gabi, mga alas 10 tayo mag-ubisa. Kasi kinakalang natin yung Ramadan. Pag perform ng Ramadan, huwag tayo makadisturbo. Sa kanilang pag-perform ng kanilang Ramadan. Galing sa gutom, and then pagbandang hapon yan sa bandang gabi-gabi na, mga 6-10 ay i-break po ang fasting. Huwag tayo mag-disturb doon sa time na yon para makapasting sila ng maigi ng mabuti po sa kanilang pag-amal. Holy month of Ramadan, kasali ako mag-fasting. Month of Ramadan, ngayon. Nung umpisa pa, ngayon. Okay, bye-bye.